Oh. The video ni Ron. Sigaw ba siguro? Kung sila dirty, napuno nito eh. Ayaw ko na kayo niya. Nido, guide. Hindi ko mga Ikit. Ikit yun. Makatarog ko talaga sa ito. Parang may tubig. Tubig na lang daple. Ay, mo. Ari diri to bugtawan kay sabay. Okay na sorry na. Let's get it. Ano bla kayo? Bla ko pa mo isda. Balik ka. Phone man din yun. Ano kada ko man ay ani dong. Oh, way suga. Tinira kayo. Tinira kayo. Manulot mo na yung flashlight. Ini ba sa ako mo sa ito? May flashlight sila dua. Gilis mo lang isa guys. Ay, nila. Kasi sa mga truck guys. Ano, ito rin kay. Ay, naku. Asa magikan ng tubig? Muna. Ay na rin. Usa ka. Sa mga klase sa mga yawo kita ulang ba. Dapat sila na ako nakita. Alam mo grabe. Pero pila ka indana ang kapasong sa ato. Indana siya kakuan. Lami kay na siya din taguan ng pagbagyo. Oh? Dong, lami na taguan ng pagbagyo dong. Lalo po magbagyo. Bakit ako ang tubig? Ay, muda ko di ay? Ah. Dali nung babaw. Kira. Ato ba ba? Ini ano ka daylight? Sunod na yung babaw. Sunod mo ang pwede niyo dyan para din pa sa... Ah. Ano? Nade, yan ang dito ba? Salamat mo ha. Sige, pwede pa dyan kaligo. Muna nag-supply sa siguro. O, dahil linya di sa unaw rin. Ha? Ay mo sabay na to dahil lang. Wala lang ka. Ato na kaya sa bus dito. Dito lagi so. Dito kaya plaza. Stick kayo. Uy, dito mga kuha na ni mong pechinilas. Wah, kuchinilas tayo. Guniti sao? Dar. Guniti. Phone na ako.
Ah. Bebe. Sir. Sir. Hindi na mahukit. Flashlight, ramay yung akong hayag, ramay flashlight ako makita. Nagaro ko. Nagaro ko, wala. Nagaro ko. Di, oy. Tiga ko. O, ana. Ana, ayam yung ekonomi. Against the light ko. Ha? Ngit-ngit. Tig na ko? Leather. Sir. Come on. Hey, naami diri sa ilong sa langob aming busay. Hinaya lagi. Busay. Kig. Langob. Langob. Kig. Langob. Busay. So, inani ang grabe ang ito niya diri no? Ay, Uy, layo ka lagi nito. langob. Asa man ay urang nagbinuhat mo? Oh, kanto ko dito na. Ah, layo ni kayo ba? Wala dito na. Ano ka? Isugat ko sa isugat ko sa langgam ba? Ha? Picture ta dyan. Naday langgam dito. Langgam, uy! Waknit mo na. Gani! Bro, waknit ko. Isugat gani ko. Waknit ko. O gani. Waknit gani. So picture ka. Maklaro lang ba ka? Ha? Oh. Oh, kapuag yun eh. Kapu kayo. Mga usa ka basketball court. Kisamiyo, taasas kisamiyo eh. No. Layo ah. Dagan kayo pak. Ilan dyan? Ha? Wala kayo. Atong tatubal na mura kayo nagtiya sa astas miyumig yun. Ha? Uy, hayag lagi ito sumoy. Picture mo, ma'am. Oh, sige, picture po mi daw. Sa kay
Ano